Magandang magandang gabi po sa inyo mga kapatid at muli tayo magkakasama-sama sa biyaya ng Panginoon at kayo po nakapagbukas ng ating gawain ngayon. Maraming salamat po at hindi po natatapos ang Mother's Day. Talaga naman ho. Salamat po sa inyo mga nanay. Ang dami mga nag-text sa akin at bumati sa aking misis at kung kaya-kaya ng mga misis, maraming salamat po. Sa ating pong group chat ng MIBC, Joyful Women, Fishers of Men, and so forth, talagang ang daming mga greetings sa mga nanay. At dapat naman talaga, no? Kaya maraming salamat po sa sandaling ito. Yung mga nanay talaga, tulad na sinabi ko po yung mga frontliners, kayo talagang mga bayani. Hindi bago pa magkaroon ng COVID, no? 50 years ago, actually, siguro, sasabihin kong 76 years ago. Alam na niyo edad ko, no? Eh, sinilang po sa isang maliit na bayan ng Tanay sa mga mag-asawang Heriberto at Claudia Tica. Hindi po po sila pastor noon, pero sa nabiyaya na po, aktibo na po sila sa isang church doon. At doon po, sinilang po, talagang nakita ko ba yun yung nanay ko sa aming sa aming walong magkakapatid na buhay. At purihin po Panginoon sa inyong mga nanay. Siguro kayo din, no, ay mga nanay nakikinig. Maraming salamat po sa inyo. Nasa inyo na po lahat ng sakripisyo, nasa inyo na po lahat ng pagbibigay. Kayo po ay talagang mapagmahal, mapagbigay, at talagang ibang klase. Kung kayo talagang ang hinsilang at kung kayo mananampalataya, no? So maraming salamat po sa ating mga nanay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon. At siguro po mabuting ating ipanalangin ang mga nanay natin. Sapagkat yung pong pagiging nanay, yan po isang trabaho na 25 hours a day, 32 days a week, 13 months every year. Wala po sweldo yan. Yung maging nanay ka ay isang full-time na trabaho at walang sweldo. Pero salamat sa Panginoon. Alam niyo ang kinakatuan ng mga nanay, eh yung bang mga anak nila na talaga namang pinagpala, nasa parte ng tagumpay, kayo nakadating sa rurok ng inyong mga panaginip. Pagka po kayo nasa taas sa ganun, huwag niyo pong kakalimutan ang hagdan o baitang na inyong dinaanan. Yan po ay nanay, tatay, mga kapatid, o sino mang tao, huwag niyo alisin yung baitang na yun. Kung kayo nasa tuktok ng tagumpay. Sapagkat isang araw, parang araw ho yun eh. Parang between, lulubog yan. Mawawala yan. Eh kung tanggal ho ang baitang, wala na kayong babaan. Kaya maraming po ang baksak ng malakas. Kaya mahalin natin ating mga nanay. At sa iyong mga nanay, maraming salamat po. Doon nalang nyo kami, ang aming, kung saan kami nandun, napakalaki po ng nagawa ninyong mga nanay. Ibang klase ho. Kaya manalangin ho tayo po. Anyahan po namin kayo. Na kayo anyayahan, nanay man tayo o tatay, o kayo mga anak, ay tayo po ay manalangin. Aming Diyos, aming Ama, maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay mo sa amin upang magkasama-sama sa pamagitan po ng live streaming. Hindi po namin akalaan ganito, Panginoon, ngunit salamat po sa mga internet, salamat po sa mga Facebook, salamat po sa iba't ibang mga paraan na aming naibabahagi salita ng Diyos. At kahit na po hindi kami nakakapag-meeting sa number 6 Maria Clara Street na nalalagyan po ng aming church building, yung pong building na building, hindi yun ang church. Nagkakatipo lang ang church doon, pero ngayon, ang church na ito, na sinabi ng Panginoong, itatayo ko ang aking church at kahit pintuan ng Hades ay hindi sisira dito at hindi magwawagi. Ay salamat po sapagkat sa ngayon, niloob mong ganito, ang bawat tahanang Kristiyano ay naging simbahan. Naging bahagi, doon hinihimay ang salita ng Diyos. Doon nagkakaroon ng devotion. Doon nagkakaroon ng pagkakaisa. Doon nakikita yung mga dating hindi nakikita. At naroon, Panginoon, na masayang katuwaan. Maraming salamat po. Amin po dinadalangin ng mga nanay, ng mga frontliners, talaga yan sa aming lahat. Mga bayani po, salamat po. May mga nanay na marahil ay nabiyuda na, Panginoon. At dakilang Diyos, nandun ang kalumbayan. Nandun po ang mga stress. Nandun po mga alaalang matatamis o hindi man matamis. Ay nandun ang alaala.
At aming dalangin, Panginoon, na kayo po ang maging kaaliwan, kapayapaan, kapanatagan, katuwaan ng mga nanay na ito. May mga nanay na nasa karamdaman, marahil dahil po sa edad, ay nandun na sa karamdaman, hindi na po sila katulad ng dating malakas. Pero ngayon po ay ang iba'y nasa banig ng karamdaman. Dalawin po sila, hipuin niyo po ng iyo mo pagpalang kamay. Ibigay mo, Panginoon, ang kapanatagan sa kanila. At higit sa lahat, Panginoon, may mga nanay namang malalakas po, may hanap buhay. At nagpapatuloy, Panginoon, may mga nanay nangungulila sa kanilang mga anak. Sapagkat ang mga nanay na ito, Panginoon, ay itinaguyod. Sinakripisyo ng gustong kanilang sarili upang ang kanilang mga anak ay may taguyod at makarating sa mga bahagi ng tagumpay. At aming dalangin, Panginoon, lalo mga batang ito, Panginoon, aming dalangin ang huwag nilang kalimutang suportahan ang kanilang nanay. Hindi lang pagbati, hindi lang pagpapadala ng text, hindi lang yung dalaw, Panginoon, sapagkat hindi naman pwedeng dumalo ngayon, kundi ipaghanda sila ng perang magagamit nila. Alaala, Panginoon, yung bang mai-enjoy pa nila na yung gumagalaw pa ang kanilang mga kamay, ang kanilang mga paa, kanilang mga mata, kanilang bibig, buhay pa sila, ay gawin po namin ang kalugod-lugod sa kanila, Panginoon, na kami dakilang Diyos ay maging mga anak na maalalahanin sa aming mga nanay. Ito po ang katuwaan ng mga nanay, Panginoon, mga anak na matatagumpay at mga anak na hindi nakakalimot sa kanilang mga magulang. Matandaman o hindi, ay aming dalangin, Panginoon, na kaming mga anak ay magkaroon ng puso na tawagan ang nanay. Gasto sana, Panginoon, sa pasang araw, iiyak na lang at ang luha hindi na makikita. Ang bulaklak na mabangoy ay aalay natin sa kabaong at wala na pong buhay, wala na pang amoy, wala na paggalaw. Habang gumagalaw kayo, nanay, ay dalangin namin kayo po'y aming paglingkuran. Mahalin at laging alalahanin. Aming dalangin po ang inyong mga anak. Kung sakali mayroong mga nanay na may mga anak na naliligaw ng landas, aming dalangin dakilang Diyos sa iyong mga pundasyon, mga salita ng Diyos, na pinunla sa puso ng mga batang ito ay magkaroon po ng bunga at iyong harangin sa kanilang landas ng paglalakbay, padalhan ng pagsisisi at tumanggap sa iyong sariling Panginoon at tagapagligtas at upang maglingkod din sa iyo. Inadalangin po naman namin ang mga single mothers, Panginoon. Napakatindi po nang nangyayari ngayon, batang-bata pa nakakagulat na mula 9 years old papataas, Panginoon, ang teenage pregnancy dumadami. At ano pang mangyayari diyan, Panginoon, kung ang aming mga mangunguna sa lugar na ito ng aming kinabukasan ay mga ganitong uri ng mga bata. Ay walang huhugutan ang mga bata, Panginoon, na isang ilog ng moralidad, kundi yung aming itinanim sa kanila. Kaya dakilang Diyos, salangin po namin na gabing single mothers na ito ay iyong single hindi po dahil sa premarital sex, kundi yun ding single dahil iniwanan na po ng ibang bahay ang kanyang mister. Dalangin po namin, O Diyos, bigyan mo sila ng katiyagaan. Bigyan mo sila, dakilang Diyos, ng katibayan, ng paninindigan. Tumingin siya sa iyo sabot kayo po ang kaibigan na hindi mag-iiwan, hindi magpapabaya, kayong kaibigan na nagmamahal, kayong kaibigan, Panginoon, pagtitiwalaan, mapagtataguan, at mapagkukublihan sa panahon po ng mga kalumbayan at kaguluhan at pangamba. O dakilang Diyos, salangin po namin ng mga nanay na ito. E talaga po namin silang sa lahat maging mga nanay, dakilang Diyos, na nakasuko ang buhay sa iyo. Nakabigay ang kanilang kinabukasan. Ang ngayon nila, kahapon nila, ang ngayon ang kinabukasan. Patatagin mo sila, dakilang Diyos. At sa mga pamilyang Kristiyano, nagkakatipo ngayon at nakikinig, lalo mong patibayin ang pagtatali-tali ng kanilang pananampalataya ng daming Panginoon upang sila sama-sama makapaglingkod sa iyo sapagkat malapit ka ng dumating. Maraming salamat po sa pagkakataong ito. Patubayan po ang aming pag-aaral. Sa pangalan po ng aming Panginoon, Amen. Amen. Maraming salamat po sa iyo po nakasama namin sa ating pag-aaral. At ito pong araw na ito, karaniwan po ng inyong mapapakinggan ito po sa nanay. Kaninong umaga po, at nga po salamat tayo sa Kingsville Baptist Church, yan po sa Nobiliches na ako'y naanyahan nila maging tagapagsalita riyan through live streaming. Maraming salamat po sa inyo.
Apostle Willie Cruz Jr., thank you, God bless you. At sa mga members niyan, mabait po ang inyong pastor at iyan po yung napakaganda regalo sa inyong church. Kaya mahalin niyo ang inyong pastor, ang kanyang sambahayan. Katulad po ng ginagawa ninyo. Talaga naman, maraming salamat. Ngayong gabi, pag-aaralan po natin ang isang paksang pinamagatang kong A Mother's Dilemma. Pusa po niyo yung mga banal na kasulatan sa aklat ng ikalawang hari. Ikalawang hari. Ito po naman ay buhay na ang propeta si Eliseo, Elisha. Ito po sabi sa chapter 4 ng 2 Kings, mga talatang 1-7. 2 Kings chapter 4, verses 1-7. Ito po ang sinabi ng salita ng Diyos. A certain woman of the wives of the sons of the prophets cries out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead. And you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slaves." So Elisha said unto her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in your home or in your house?" And she said, "Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil, isang garapong langis." Then he said, "Go, borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. But when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. Then pour it into all those vessels and set aside the full ones." Verse 5, so she went from him and shut the door behind her and her sons who brought the vessels to her. And she poured it out. Now it came to pass when the vessels were full that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another vessel." And po yung sinabi dito, so the oil stopped. Then she came and told the man of God. And he said, "Go sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest." Praise the Lord sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Ibang klase po. Nakita po natin ito nangyari dito na ng isang nanay na talagang nasa bingita po ng napakalaking problema. No. Kaya muli nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat ating isasaalang-alang po dito ang tinawag kong the mother's dilemma. Akin po tingnan yung salitang dilemma. Yung palang dilemma, ibig sabihin, a problem involving difficult choice. A difficult or persistent problem. Isang mabigat na problema at isang problemang talagang umuukil-kil sa iyo araw-araw, bawat saglit. Nang ibig sabihin niya, parang nasa crossroads at dead end ang kaharap mo. Hindi malamang makaliwa ka o kakanan. Sarado. Yun po ay tinatawag na ang babaeng tinasa dilema. Bakit po? Sabagat nakakita po dito, actually yun po Second Kings, ang background nito, pagkatapos pong ikwento, nangyari po yung malaking digmaan laban po sa mga Moabites and their mga kalyado po ay nagtagumpay ang Israel. Binigyan ng Diyos ng tagumpay ang Israel. At pagkatapos dito, ay isiningit ng banal na Espiritu sa inspired writing ito pong chapter 4 ng verses 100 verses 1 to 7. Yung po una ay isang pangkalahatang bansa kung paano lumaban ng Israel, tinulungan ng Panginoon. Ito po naman, nag-focus ang Panginoon sa isang babae, isang nanay. Actually, dalawang nanay po ito, pero pagkukunin lang natin ay verses 1 to 7, yung unang nanay. Ano po? Mula po sa verse 8 ay yung babaeng Shunamita o Shunamite woman. Saka na po natin pag-aaralan yan, loobin ng Panginoon. So nakita po natin yung, ano ang makikita natin dito? Ipinahayag po sa pitong talatang ito, ang isang katayuang kahabag-habag ng isang nanay. So number one, her frustrations. The frustrations of this mother. Siya po ay unang-una sa lahat, siya ay balo. Makita po ninyo, ang malasakit po yung mahal ng Panginoon sa mga balo.
Iniutos po yan na huwag pababayaan ng mga balo sa aklat ng Timoteo. So ano yung mga frustrations niya? Ano mga kabiguan? Number one, the unexpected death of the husband. There was a death in the family. Kamatayan po. Ang sabi dito, my husband is dead. Ano? My husband who is part of the sons of the prophet. Ano po itong sons of the prophet? Ito ay parang Bible school na itinayon ni Elias. Training school po ito. At ang isa po sa mga estudyante ito, tinatawag nating Walker o manggagawa. At ang sabi dito ay ang kanyang asawa ay namatay. Namatay. So nakita po niyo ang kahirapan nun. No? Narito ang isang babae, meron dalawang anak, biglang namatay yung asawa. Hindi po binanggit kung anong dahilan ng kamatayan. Pero nakita po natin dito na yung taong ito ay sumusunod sa Panginoon. Sons of the prophets, ang ibig sabihin yan, at ito ay natatakot sa Panginoon. Ibig sabihin ay naglilingkod sa Diyos, pero kinuha pa rin ng Panginoon. Ganito po nangyari sa ating COVID-19 na ito. Meron talagang mga nangamatay na unexpected. Hindi po nila gusto. May mga kaibigan ako malapit sa akin na mga pastor, Panginoon. Mga kapatid, ito po ay mga pastor yung iba hindi namatay sa COVID, kundi natural sickness. Iba naman ay namatay sa COVID. Or all over the place. Ito po ay nakakabigla. Na iba hindi man lang nakikitang ilibing, wala man lang lamay. Ito po ay pagkatapos ng matay, tinutuloy na para siya laban. Kaya malungkot. Dito po sa babaeng ito, nandun ang kalumbayan. Pangungulila. At nakita po dito natin ang isang frustration. Bigong-bigo. Siguro itanong ng babae diyan ay bakit? Mamaya mag-aaralan natin bakit. But ang pangalawa dito is not only an expected death, but it was unpaid debt. Mga bayad, mga utang na hindi bayad. Sabi po sa banal ng sulatan ay your servant, my husband is dead. And you know, sabi naman, nalalaman ng wika ng aking asawa ay naglilingkod, natatakot sa Panginoon, gumagalang sa Panginoon. At dumating wika yung pinagkakautangan namin at kinukuha yung dalawa kong anak. So, it was very unfair, hindi po ba? Para bang nakakagulat, may iniwan ng utang. Talaga po naman, ano ho, akala natin pagka namatay, tapos na. Hindi po eh. Meron pong batas doon sa Israel noong panahong yon na pagka hindi ka makabayad ng utang, yung anak mo ang kukunin bilang kanilang alipin. Ay isipin na lang ninyo na itong dalawang batang ito na naiwan, ang naiwang yaman sa kanya ng kanyang asawa. Kung nakatingin siya sa mga batang ito na kanyang igagapang kahit sa anong hirap, kanyang itataguyod sa mga batang ito para magtagumpay at sa araw mga batang ito ilalaki at siya daw bibigyan ng kalakasan at biyaya sa kanya. Yung mga pangarap na yan ay unti-unting gumuguho, unti-unting nababasag sa dalampasigan ng kabiguan. Nakita po natin yung problema niya. Ano, the frustration of unpaid debt. Wala pong, siguro kayo nakikinig sa akin, may mga problema ng ganun. Ang totoo po niyan, nakita natin sa mga bills ng ating elektrisidad, mabuti na lang at hindi pa sila naniningil ngayon. Ang problema po kayo hindi nagbayad na isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, pinapayagan huwag muna magbayad, hindi kayo puputulan. Pero pagdating po ng bayaran, yung tatlong buwan yun. Akala ko nga nung una eh, itong yaman po nito mga may-ari ng Meralco, ibabala ito sa atin kahit kalahati ng kayamanan na tayo mga no work, no pay, ay magkakaroon ng biyaya sa kanila, hindi po ba? Pero hindi po natin saklaw ang kanilang kalooban. Pero narito po ang isang babae. May isang, palagay ko malaking utang ito eh. Sapagkat hindi po, para bang hindi sapat yung binabayad dito, kinakailangan pang kunin yung dalawang anak. Isipin lang ninyong sakit niyo, kamamatay lang nung asawa siguro, may isang linggo, dalawang linggo, ilagay natin isang buwan. Then kumatok sa bahay, at sabi, ganito at makita, ito yung mga naniningil. At pag hindi po yung binayaran, aming hahablutin, aming kukunin, aming dadalhin, at gagawin anything yung anak bilang kabayaran ng inyong utang. May utang ba kayo? Meron ba kayong utang na hindi babayaran?
Ang isang problema dyan, no, kasera kayong mga kasera ninyo, hindi nagbabayad tayo ng buwan-buwan, hindi man tayo papaalisin yan, hopefully. Pero pag tapos po na lockdown, biglang darating ang bill, napakalaki. Saan kayo pupunta? Frustration, kabiguan. And then, pag nakita ko po dyan, ay ang unanswered depression. Doon sa frustration, unexpected death of a husband. And number two ay unpaid debt, utang. At ang pangatlo ay unanswered depression. Siyempre, depressed na depressed yan. Iniisip niya. Hindi niya maisip na, maubos maisip, yung bang hindi makatulog ang nanay na ito. Dahil sa kukunin, hindi ko po alam, baka may deadline siguro, o pag hindi mo nabayaran to ng 2 linggo, tandaan mo, kukunin namin ng anak mo. Marahil ganun. Ganyan ko minsan. Ang mga walang pusong tao, pipilitin sila. Kasi yung araw, gabi 24, wala namang ibabayad yung nanay. Saan pupunta ito? It was a dilemma. Wala siyang masulingan. Hindi mo ba? So makita po natin yung frustration na ito, kabiguan, sapagkat nandun yung unanswered depression. Yung kalumbayan niya. Talagang kayo man na lumagay sa kalagayan yan. No? Ano mangyayari? Namatay ang asawa, kukunin 2 anak, edi wala na siya na lang. Siguro papa na lang, Lord, kundi mo na rin ang buhay ko. Wala na siyang mapuntahan. Kaya ma-identify po natin ang ating sarili dito. Kayo mga nakikinig, ma-identify ninyo ang sarili dito, lalo ngayon na ang iba sa inyo hindi pa nakakuha ng SAP, ano ho, yung amelioration program na yan. Nakakuha pa kaya kayo? Mga seniors natin, mga may karamdaman natin, at iba't ibang mga tao pa. Makita po natin ang pila, nakakaawa sa gitna ng napakainit na araw. Kahapon, marami ngayon ganun din. Naghihirap. At ang maraming nakapila doon po ngayon, siguro mga 85%. Mga babae, mga nanay. Mga nanay. Ganyan po ang commitment ng mga nanay. Yung makakuha ng kaunti, kahit na kaunti. Pero talaga po may batas. At ang iba din, hindi ko alam kung meron pa kayong pag-asa. Ano po? May kumuha rin ang pangalan namin. Ano po? Mayroong mga ganun. May darating ba? Purihin ng Panginoon. Walang darating, purihin din ng Panginoon. Sapagkat ang ating pag-asa wala dyan. Pagka nalagay niyo pag-asa niyo kay Kristo, hindi tayo bibigyan. At kaya po niya magbigay sa inyo. Yan po pag-aaralan natin. Ano? So yung kanyang depression, wala siyang mapagdalhan dahil patay na nga yung asawa. Yung kanyang kalumbayan, hindi pagkatulog, marami kayo ganun. Sa pagkakataon, paano kung alis na lockdown? Anong mangyayari? Nandun ang takot, nandun ang pangamba, nandun ang hindi mapigil ang damdamin, umiiyak araw-araw mo ba? Ito nanay na po. Pero nakita ko po dyan, pangalawa, there was a friend of this mother, a friend. Kahit may frustration, she got a friend. Ang sabi po dito ng banal na kasulatan, sa gitna po ng kanyang kabiguan, sa gitna ng kanyang walang makaunawa, wala nang makasagot ng kanyang problema, biglang ipinaisip ng Panginoon sa babaeng ito. Meron pa palang isang kaibigan. At ang pangalan po ng kaibigan yon ay si Elisha. Siguro parang nabuksan ng kanyang mata. Parang kadilimay, biglang sumambulat at nagliwanag ang kanyang kaisipan. Oo nga pala. Meron nga pala akong kaibigan pa. Meron pa ako natitirang malalapitan. At yan po ang trabaho ng mga pastor. Kung kayo meron hilahin, kung kayo meron mga bigat ng puso, huwag niyo pong iisipin ng pastor ay maraming trabaho, maraming iniisip, at kung dadagdagan ko pa ng iniisip, ay lalong maghihirap ang aming pastor. Mali pong damdamin yan. Kami tinawag ng mga pastor at trabaho po namin yan. Ang sabi niya, nung isang tao kay Dwight L. Moody, this is my business and why are you doing something on my business? My business is not your business. Sabi Dwight L. Moody, ang business ko ay pakialaman ng buhay mo upang ikay makakilala kay Kristo. At yun po ang business ng pastor, matulungan kayo. Kung hindi man magagaling na psychologist or psychiatrist, at least ang panalangin niya
ay tutupin. Isang panalangin nyo, dalawa na kayo, di ba? Panalangin nyo at panalangin ng pastor nyo. Ang sabi sa Mateo, Kapitulo 18, talatang 15, kung dalawa sa inyo, ang talatang 19 ito, kung dalawa sa inyo magkasundo ng anumang bagay, ay ako'y sasagot ang aking ama. Bakit? Kung siyang titipon, dalawa o tatlo, nandun ang Panginoon. Ay bakit hindi kayo makalapit sa pastor? Well, siguro maraming dahilan niya, hindi ko alam. Pero nakita po natin dito, itong friend niya, this friend who was Elijah, is a listening friend. Listening friend. Yan po sinabi ni Elijah, sabi niya, tell me, sa verse 2, tell me, what do you have in the house? Sabihin mo sa akin. Ay, ibig sabihin, ako ito, wala nang wala kang mapagtiwalaan, wala ka nang mapagbuhusan. Nandamdamin mo, I am your listening friend. At yan po ang kailangan ng mga nagugulumihana. At yan po ang kailangan ng mga nabibigat ang lubha. Yung isang kaibigang makikinig. Meron pong pangyayari sa buhay ni President Abraham Lincoln. Nabigat siya sa digmaan o posibleng digmaan ng mga panahon yun. Ay tinawag niya ang kanyang kutawarin ng Minister of Defense, Secretary of War. At ang ginawa pa ni Dwight L. Moody, kinausap niya, hindi nagplano, binuksan lang ni Abraham Lincoln, binuksan niya ang kanyang puso, nagsalita, walang kibo yung kanyang defense minister, nakinig lang. At pagkatapos ang usapan, thank you, pwede ka nang umuwi. So kailangan po ng isang tao, miski na ang pastor, meron pong kailangan dapat dito ay may makausap. Nagpapasalamat po ako sapagkat ang aking pinaka-closest prayer partner ay ang misis ko. Nagkakabukas ang anong damdamin. Pagka minsan, alauna, alas dos, nung daling araw, magiging siya at magiging siya ako, magpipray po kami. Wala pong oras. Kung kailangan gisingin ng Panginoon, and again, magpray kayo. Then we pray. So yung damdamin ko, damdamin dala-dala, merong kaibigan na alam mong makikinig. So ang mga lalaki, mga mister, ay dapat kayo ang maging balikat na siyang sandal at subsuban ng inyong asawa. Nakikinig ba kayo mga mister? Dapat kailangan po na nabibigat ang misis, ang isang friend, isang kaibigang makikinig. Not only that, not only a listener, but a loving friend. Hindi lang makikinig, agad lang ba? Parang walang damdamin. Ah, pero, sayang nga eh. Nakaangon pa siya. Hindi, kundi ito yung nakahanda kang makinig bilang kaibigan at nag-iisip ka at humingi sa Panginoon ng saknolo, humingi ka sa Panginoon ng tulong na matulungan mo ito. Sapagkat hindi ka pwede makatulong kung hindi ka tinulungan ng Panginoon. At kaya kukumisan, tayo mga pastor, tayo mga leaders ng church, tayo mga nanay, mga tatay, pinapadaan ng Panginoon sa iba't ibang mga pagsubok. Hindi po tayo paghahampasin, hindi po itong lalim. Kundi isang araw, may lalapit sa inyo ng dalang problema, ay katulad ng inyong problema ang dinala. Sa ikalawang Korinto, o na Korinto, ay makikita po niyan na tayo may kayo dumaan sa pagsubok upang yung tagumpay na ibinigay sa atin ng Panginoon o kaaliwang ibinigay sa atin ay siya rin kaaliwang ating ibibigay sa mga nagugulumihana. So you cannot be a blessing you unless you are blessed. So yun po isang taong nagmamahal. No, may lumapit sa atin, katulad nito. Lumapit. Eh maraming trabaho po si Elijah. Makita po niyan kung ang kanyang pag naglalakbay po yan, paikot. Dinadalo po kumbaga sa atin mga outreaches, dinadalo. Pero meron siyang panahong makinig at meron siyang panahong ipahayag ang kanyang pag-ibig. Hindi po ba? So it's not only a listening friend but a loving friend. So sa ating po mga nanay, salamat po sapagkat meron kayong kaibigan nagmamahal sa inyo. Sino yun? Una, siyempre, ang inyong mister. Sa akin po, ang dami pong nagmamahal at makikinig ng problema. Kaya madalas po tinatawag yung aking mga anak. Kay Miracle, kay Pastor Ruel, kay Pastor Nimrod. And then we talk about the problem or some other things, mga issues na hinaharap ng gawain. Ano po? At salamat sa Panginoon sapagkat meron kang napagbubuhusan. Ang tawag po doon catharsis, yung mabuksan mong puso mo, may isang bulat mo sa iyong kaibigan at naramdaman mong mahal ka niya.
para ka nabunod ng tinik, hindi mo ba? Ang babae ito, tumakbo. At ang sabi po ng Bible, she cried. Na naghoy ang babae ito. Parang pagdating ito, talagang umakatok na malakas sa abok at nananaghoy. Wala nang malapitan. But she has a friend. And then a loving friend. Alam niyo maganda mga kapatid, ito maganda sa tunay na Kristiyano. Mayroon po tayong kaibigan nagsabing hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Pero tayo sa kaibigan nagsabi, kung kayo nabibigat ang lubha, lumapit na sa akin, bibigyan kita ng kapahinga. Pero tayo nagsabing kaibigan, casting all your cares, lahat ng alalahin mo, lahat ng pagugulumihan mo, lahat ng pinaproblema mo, ibulong mo sa Panginoon at ang kapayapaan ng Diyos na hindi masayad ang pag-iisip siya bibigay at mag-iingat ang inyong puso at ang inyong isipan sa Kristo. Napakaganda ng pangako po. Yun po ay Filipos, Kapitulo 4, 6 at 7. Tandaan po yung talatang yun. Ang mga talatang binigay ko sa inyo, Matthew 11, 28 at sa 1 Peter chapter 5, verse 7. Mga kapatid, ito po, nakita niyo itong babae ito. Ito nanay na ito. Wala nang matakbuhan. Masyadong sobrang ng problema sa kanya. Depressed na depressed na ito. Pero naalaala niya, meron nga pala kami isang pastor. Meron nga palang isang lalaki ng Diyos, man of God. I could come on him. Praise the Lord. At salamat po sa mga pastor na naging kaibigan ninyo. Sapagkat kung hindi po yung ilalapit sa Panginoon, sa pastor, eh ilalapit din ninyo eh. Kaya sabi ko nga, kung may karamdaman ang isang tao, lalo ang ating member, pakitawag niyo po sa pastor para maipanalangin man na. Ay may mga pagkakataon po kung tawagin nyo kami sa middle of the night, ano ho, di ba, ipang itatawag sa amin, meron siyang tumawag sa akin noon, eh daling araw po, many years ago, nang itawag po sa akin yung kanyang mister, pagdating ko sa ospital, tarap na mata. Eh kung ipanalaan ko yan, at namatay, ang chismis na lang siya, yan si pastor, basta na nalang sa may sakit, ay ba namamatay. At sabagay, may mga pastor na gano'n, di ba? Mga pinapanalangin ng mga mga. Eh, paano hindi? Paano pa bago pa nagsisimula ayong karamdaman, itawag niyo, i-textan ninyo para maipanalangin sama-sama. Mas maraming nananalangin, mas mabuti. Ano ho? At hindi ko, kaya tayo, merong mga, dapat meron tayong kaibigan na pwede natin pagtaguan ng ating mga confidential things. Salamat sa mga pastor na gano'n, na pagtitiwalaan sa mga parting gano'n. Salamat sa mga asawa ng pastor, naging mga kaibigan kayo ng mga members. Salamat sa mga deacons na kayo pinakakatulong sa pagpapayo. At kaya po hindi nabubuwal ang marami, ay sama-sama natin tinutukuran ang kanyang buhay sa kaliwa, sa kanan, sa harapan, sa likuran. Kaya hindi siya nabubuwal yung ating payo at ating pinadadama na tayo nakikinig. Tayo nagmamahal sa kanila. At tayo po ay nagbibigay ng gabay. So, it was, the friend was a listening friend. Elisha was a listening friend. Elisha was a loving friend. And Elisha was a leading. Pumapatnubay. So, unang tanong, anong meron ka sa bahay mo? Ang sabi ng babae sa verse 2, and she said, your maidservant has nothing in the house but a jar of oil. Isang garapong, actually, yung jar na yung maliit. No. Basta atin, maliit na garapo. Yun na lang. Sipre lang ninyo. So, ano sabi? Ah, ganun ba? Eh, sige, papadalangin natin na mayroong magbigay sa iyo. Hindi ho eh. Nagbigay po siya ng payo. Anong payo? O, ganitong gawin mo. So, in other words, ang isang lumalapit sa atin, meron tayong ipapayo sa kanila at yung pong payo yun, nanggagaling sa puso ng Diyos, ilalagay sa puso natin. Meron po akong nakausap talaga sa ibang bansa. Meron po nasabihin kung saan. Pero talaga pong iyon, pagkatapos kong mag-preach, ang aming message ay ng family. And I preach. And saan sabi, Pastor, pwede ba makausap pa namin mag-asawa? Sabi ko, sige. So nagpaalam siya agad sa pastor. At pagkatapos ay sabi niya ay, meron nga kami nakahanda. So, inalap sa kanilang usapan, mabigat na mabigat. Kung sa usapan, kailangan mamakasal si pastor. Yung pa lang mag-asawa.
maghihiwalay na. It will be the last chance. Napakinggan niyo mensahe ko. And purihin ang Panginoon sapagkat nung kanilang mapakinggan, nadama nila ang pagmamahal ng Panginoon sa kanila. Nadama nila na meron isang pastor na makikinig sa kanila. At yung pagtaong yan, sa aming usapan na magpa-file ng divorce, maghihiwalay na. Purihin ang Panginoon. Hanggang ngayon po, marami ng taon yan ay magkasama at nagmamahal. You got to be a listening friend, a loving friend, and a leading friend. Doon po kay kasama po si Miss Tika, nagpunta kami sa isang church sa Iowa, sa Amerika. Doon po sa Sioux City, Iowa. Nung bumatapos ang aking preaching, ay meron lumapit sa akin. Medyo nilalayuan siya nung iba. Napunta ko, ano kayong problema? And then nag-usap ko yun ng pastor sa isang restaurant. Ito po dating pastor. Nahulog sa tulay, kumbaga sa akin. At dahil po sa kanyang pagkakasala, humingi siya ng tawad, pero hindi po siya kinalinga. At wala, sabi sa akin, you know, Brother Tika, alam mo, Brother Tika, wala nang nakakaunawa sa akin dito. Wala akong kaibigan. Pero na marinig kong ikaw magsasalita, because I met you in 1980. And I was impressed doon sa mga ginagawa mo, nire-report mo sa church. Sabi niya, ngayon, pagkatapos tayo mag-usap, iyakap ako ng may higpit ng pastor niya, mataas kayo sa akin, nakaangat nga ang paa ko eh. Halos 6 inches ang taas, lalo malaki. At umiiyak siya, ang laking mama. At sabi niya, Pastor Tika, thank you, I found a friend in you. I found a friend in you. Umiiyak din po ako. Nakabangon yung mama. At ang balita ko, naging pastor pa rin ulit. Ayun po ibig sabihin eh. Dapat tayong mga leaders ay maging una, listening friend, loving friend, and leading friend. Si Elisha, ano po sabi niya? O, ganitong gawin mo. Sa verse 3, yun ang payo niya. Humayo ka, you go. Huwag kang tumigil. Go. In other words, you must go on. Kung minsan dahil sa ating problema, eh hindi tayo nakaka-go on, hindi natin pagtatagumpayan. Yung ating kahapon, inaalipin tayo, kaya nakatali tayo sa ating kahapon, sa ating kabiguan, natakot tayo, na-depress tayo. Ang unang sabi ng Panginoon ni Elisha dito sa babae, go, humayo ka, get out of your comfort zone. Nandiyan ka lang sa bahay, nagtatago kayo pati ang mga anak mo eh. Get out of your comfort zone. Malakas pa ang Panginoon, kasama ang Panginoon. Ang sabi, go. In other words, step forward. Go forward. Mag-get over natin itong mga problemang ito. Ito nangyayari sa ating ngayon. Let's go. Let's serve the Lord. Walang tigil. Walang kupas. Walang pagbabago. At lagi mas maapoy ngayon. Ang sabi ni, anong kanyang payo? Go. Matindi yung kanyang payo eh. Malinaw na malinaw. Go borrow vessels from everywhere. Kahit saan, manghiram ka ng mga tapayan. Sa iba't ibang dako, yung mga tapayang walang laman. Huwag kang kukuha ng kaunti. Kumuha ka ng mga tapayan na walang laman. Kumuha ka ng marami. Matindi yun, ano ho. So makita po natin yung pangatlo. So pinag-aralan po natin the frustration of this mother, pangalawa, the friend of this mother, and then pangatlo, the faith of this mother. Yun po magandang tingin natin. Yun pala ng pananampalataya. Yun po ang kailangan natin, pananampalataya ng mga nanay o tatay. Ang misahe po ito, hindi po babae lang. Ginagamit ko lang po ang halimbawa ng banal na kasulatan na tunay na nangyari na tungkol sa isang nanay. Yun po ating pinag-aaralan. Na importante po, sinabi po ng Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Diyos. Sapagkat ang lumalapit sa Diyos, ay dapat manampalatayang may Diyos. Ayos, tingnan nyo ha. Ang lumalapit sa Diyos ay dapat manalig, manampalatayang may Diyos. At ang Diyos na ito ay tagapagbigay ganti sa mga nagsisiyanap sa Kanya. So, sasampalatayan niyo sa Diyos, hindi lang iyong emotional belief, hindi lang iyong philosophical belief, kundi isang personal experiential belief na ang Diyos na ito talagang kilala mo
at ang Diyos na ito ay sumasagot ng panalangin. Nagbibigay gantimpala sa mga nagsisihanap sa Kanya. Yun po ibig sabihin. At kung wala kang pananampalataya ganun, kahit anong yaman mo, kahit anong dunong mo, ikaw may nakabot sa pinakamataas, sa rurok ng karunungan. Ikaw ang pinakamatalinong tao, pinakamayamang tao sa balat ng lupa. Without faith, it is impossible to please God. Pagharap mo sa Diyos, ang titingnan yung pananampalataya. Kung wala kang pananalay sa Diyos, wala kang pangalan mo sa aklat ng buhay, natitiyak ko sa iyo, 1,000% sa impyerno pa. Impyerno ka sapagkat ang sino man na hindi nasumpong nakasulat ng pangalan sa aklat ng buhay, ibubulin sa dagat-dagatang maniningas sa apoy at asupre in the lake of fire. Isipin na rin yun. At si Paprosan, araw o gabi, magpakailan-kailaman. Tignan po natin yung pananampalataya ng babae ito. Sa pananampalataya ito, nakita po natin, tignan po muna natin yung observation of her faith. This woman was very observant. Nagmamatsyag eh. Una, may problema siya. Talagang hindi siya makaget over. Then naalala niya, may kaibigan siya. Ano ho? At nakita po niya dito, naalala niya, yung kanya, ito si kumbaga sa atin yung pasto. Si Elisha, kaibigan ng kanyang asawa. Nakikita po niya kung paano magmalasakit si Elisha. Nakita po niya dyan sa mga nagdaang kapitulo at saka mga sumusunod na kapitulo, yung kanyang pagmamalasakit sa kanyang mga estudyante, sa kanyang mga manggagawa. Gumagawa siya ng himala para sa mga manggagawa. Ano po, nung tumilapon po yung ulo ng isang palakol na hindi malaman kung saan, malalim din naman yung kinatapunan, ay hiram po lang wika ito. Ang ginawa ni Elisha sa kapangyarihan ng Diyos, pinalutang yung palakol. Ano? Nung kumakain po sila ng napait, parang lason. At sabi ko yung mga tao, there's poison on the pot. Meron ditang lason dito sa palayo. Ang ginawa ni Elisha, nagpakuha siya ng isang uri ng halaman. Ilagay mo diya. At sa panalangin ni Elisha, talagang nakainom sila at nakakahit ng puso. Ang ibig sabihin, nakita po ng babae na itong babae, itong pastor na ito, itong propetang ito, ay napakabait. Hindi lang napakabait, kundi may magagawa. Naobserbahan po niya ito na mayroong magagawang bagay. May magagawa para lutasin yung kanyang problema. Ano po? So, yan po ang ating titingnan, mga kapatid. No, hindi ang pagsampalataya o pananampalataya, hindi po isang paglundag sa isang hindi mutiyak, nakadilima. It's not a leap on the dark. Hindi po ito. Hindi po ito katulad sinasabi ng philosophers that faith is a leap in the dark. No, it is not. Ano? It's a leap in the light. From the dark to the light. Ano? It's in the light of God's word. Kaya sa atin po, atin pong obserbahan, ang tingnan po ninyo, ano? Huwag tayo may mga pagsulok, ang atin pong obserbahan, ang dami nating dinaan ng pagsulok, hindi ba? At sa pagsubok na yun, tayo po ay pinagtagumpay. Kaya nga tayo buhay ngayon eh. Kaya nga tayo masaya pa rin ngayon. Kaya nga ating pamilya buo ngayon. Hindi ba nagkaroon tayo ng problema noon? Hindi ba sa inyo nakikinig ay nagkaroon ng karamdaman, akala natin tapos ang buhay natin? Hindi po ba? Hindi ba dumating kayo sa talagang pagbaksak ng inyong kalusugan? Pero buhay pa kayo. In other words, all through those years, ang Panginoon ginabayan ka, hinawakan ang kamay mo. Because sabi sa Deuteronomy, underneath is the everlasting arms. So yun po ibig sabihin ng observation of faith. Pero tayo inoobserba ang nangyari. E pagkatapos yung mga inoobserba yun, nakakalimutan natin ng Diyos na dumamay sa inyo nung kayo may pangailangan. Ang Diyos nagbigay ng pagpapala nung kailangan yung pagpapala. Hinagbigay ng trabaho sa inyo. Hinagbigay ng kalakasan sa inyo. Hinagbigay ng maayos na kaisipan sa inyo. Hinagbigay ng gabay sa inyo. Inagbigay ng asawa, inagbigay ng lahat ng kailangan nyo. May bahay kayo, may barong-barong kayo, may higaan, may pagkain tayo, may kalusugan tayo. Pero dinaanan natin. Obserbahan po natin yon na yan Diyos naghawak sa inyo at gumabay sa inyo at umakay sa inyo para makalampas sa kadilimang yan. Yan pa rin ang Diyos natin ngayon na siya pong aakay sa atin palabas sa problemang ito na may pagkakalampas. So observation of her faith. Naobserbahan po niya yung mga ginawa ng Panginoon sa pamamagitan ni Elisha. Number two, there was a possible obstacle in the faith. Siguro, kung ating po titignan mabuti, parang may problema po. Ano po? At yung pong doon sa aking simula na mensaheng ito,
ay nakita po ang posibleng mga problema. Tingnan po niyo, unang-una, ano ho, yung opposition, no. Number one, yung tanong na, ano, bakit namatay ang asawa ko? Tapat naman sa Panginoon. Siguro yung tanong natin, Panginoon, sumusunod naman ako sa iyo. Nagbibigay ako ng tithe. Ito yung mga nagbibigay ng tithe. Nagbibigay mo ng ikapo, nagbibigay ng offering, mahal kita pa ng susunod. Bakit po ganito? Bakit dumating po ang problemang ito? Alam po ng Diyos lahat yan eh. At tatandaan po natin, hindi po maaaring dumating ang anuman, katitingman o malaki, na bagay sa buhay ko na hindi alam ng Diyos. May permiso po yan. Nakita po doon sa Marcos Kapitulo 5. Napakatindi po noon. Dumating sila sa isang lugar na kung tawagin ay Gadara. Pagdating doon, kanyang welcome committee, eh dalawa lalaking, matawagin natin lalaking marumi. No? Talagang sa bilang sa libingan ng buhay sila nasaktan, talagang demon possessed nga eh. Eh ano pa pakinabangan niya sa mga lalaki ito? Di ba? Pero pinuntahan po niya yung Gadara. At pinagaling yung taong yun. Ano po ibig ko sabihin? Makita po niyo dito na ang Panginoon ay marunong pa rin sumagot sa panalangin. At wala po siyang ibang pinuntahan doon sa Gadara. Yung lalaki lang na yun. Pagkatapos po noon, yung mga mayaman, pang-milyonaryo, yung mga negosyante, pinaalis siya at umalis. He was there for a purpose of saving that particular person. Ganyan po ang Panginoon. Alam niya ang nangyayari. At alam po niya ang gagawin paraan. Alam po niya kung kailan papatigilin itong COVID na ito. Kaya po niyang panungkapan yan. At panalangin po natin na yung lockdown sana ay maangat na. At yung pagkaangat na yan, magbigay sana ng panibagong sigla ng ating ekonomiya, panibagong sigla sa ating church, sa ating tahanan, ibang mga bagay pa. At kung iyan po'y malilift ang lockdown, ay tayo po ay lalo po mag-ingat. Hindi mo ba? Hindi maging halubaya, kundi maging maingat. At dito po makita natin yung possible opposition. Bakit? Bakit namatay ang asawa? Naglilingkod naman sa Panginoon. May sagot yun, ano? Number two, bakit hindi pwede masagutin ng Diyos yung aking panalangin, gumawa siya ng himala, bigyan ako ng perang pambayad sa utang ko? Di ba? Minsan na kung ano nang pumapasok sa isip natin. At ang pangalawa dito makita yung bakit, ay yung bang yung bayarin. Bakit hindi ko mabayaran ito? Ano? Pangalawa, ang pangatlo, bakit kukunin yung dalawa kong anak? Hindi ba ang Diyos na ito yung pinaglingkuran namin kahit tawag sa kanyang maidservant eh? Naglilingkod sila mag-asawa sa Panginoon. Bakit kukunin ng mga tao itong aking anak? Wala bang kapangyarihan pigilin ito? Madalas yan din ang tanong natin ngayon. Yung salitang bakit, bakit, bakit? Ang problema sa bakit na yan, hindi po sinagot ni Elisha. Hindi po siya nagpaliwanag sa theological explanation. Hindi po siya nagpaliwanag ng kung ano. Ang sinabi siya kaya, go. Humayo pa. Humayo pa. Ang tuturo ko sa iyo ay kalulutas sa lahat ng problema. So, hindi ba? So, nakita ba niyong yung nangyari yan? Maraming tanong eh. Possible sabihin niya. At yung pang-isa dyan nakita, kumuha ka ng maraming walang laman na mga sa atin ay jar. No, ito po yung parang garapon. Earthen jars. Kumuha ng maraming walang laman. Bakit walang laman? Eh wala nang laman doon sa akin. I mean, doon sa akin eh. Sa akin bahay, may mga walang laman na doon eh. Pagkatapos, okay, pagkukunin mo, kakata ko sa bahay ng aking kapitbahay at sasabihin ganito, pahirapin mo nga ako nung mga tapayan dyan. Yung wala laman, nasasabihin nung kapitbahay, oo nga eh, ang dami wala lang, sige, kumuha ka na lang. At sa bawat bahay na puntahan, kumukuha sila. Hindi ko lang kung ilang jar yung kanilang nakuha. Hindi kaya naisip ng mga tao ito. Sayang tumabahin ito, nasira ba eh. Siguro hindi nabayaran, sira ang ulo, sira ba eh. Kawawa naman. Baka ito maging taong prasa.
Palagay ko ganun eh. At pwedeng sabihin ng babae, kay Elias, Panginoon, ang dami na nga pong pintas sa akin eh, na hindi ako nagbabayad ng utang. Na ganito, maraming pintas na po. Pagkatapos, pupunta ako sa mga mamimintas sa aming kapitbahay at papahiramin ako ng mga walang laman. Hindi ko pa lalo akong pipintasan. Hindi ko pa lalo akong pagtatawanan. Opposition. At pwede sabihin niya, sorry po, Prophet Elijah. Hindi ko po kayang gawin yan. Wala na akong respeto sa sarili ko. Lalo pa akong mapapariwara. Lalo akong pagtatawanan ng mga tao ito. O sabi niya, pwede siyang umalis. Sorry po. Thank you po sa payo. Bye-bye po. Halimbang ginawa niya yun, nalunas mo ang problema niya. Hindi. Lumapit siya may bigat, aalis siya mas mabigat. At ganun po ang method ng Panginoon sa atin. Pabinsan, pinagagawa ng Panginoon yung hindi natin alam, yung hindi sang-ayon sa napag-aralan natin, yung hindi sang-ayon sa iniisip natin, yung hindi sang-ayon sa binabalak natin. Ganun po ang Panginoon. Doon siya naglalagay ng kanyang gusto. So nakita ko po yung willingness itong babaeng ito. Willing siya makinig. At willing siya bulay-bulay yung sinasabi. Ano? So lahat ng opposition yan, lahat ng problemang yan, wala na nga langis. Diba? Wala na eh. Ano pa gagawin niya? Lahat po ng iyon ang tumataginting sa kanyang kaisipan ay salita ni Elijah, go, humayo ka, at manghiram ka, hindi sinabi manghingi, so kasi mas madaling hiram, yung walang laman eh. Ano, manghiram ka ng mga garapong, garapong malalaki, ayaw kayong dalhin. Huwag kayong manghiram ng konti, damihan ninyo. Nakipag bulay-bulay ba itong babae ito? Tinanong po ba yun? At ikaw muna, Pastor Elijah, Pastor Elias, o Eliseo. Ang ibig sabihin niya, bakit po? Bakit po walang laman? Ano pong kinalaman to? Alam niyo mga tao ay palatanong yan. Ba? Bakit ka ba nagbibigay pa ng ikapu dyan? Ay tinanong buhay natin, sabi ng mga lalaki, o yung babae, basta hindi man lang pala, hindi matuloy ang tuturo sa Panginoon, eh bigay kayo ng bigay dyan. Mga nagawa sa pastor, mga lang dalawang oras. Di ba? Tanghinayang. Walang nangyayaran sa buhay ninyo. Walang nangyayaran sa buhay natin. Baka kayo lumumpas sa langit. Di ba? Madalas silang pangungutya ng mga tao. Narinig po namin yan. Pangungutya niya. Sabi mga kapitbahay sa tatay ko. At sabi nung aming mga kapitbahay doon, meron po kami kapitbahay. Ang ganda po ng kabayo niya, kung tawagin namin kabayo muna. Ang ganda ng kanyang kalesa. May pintura po yan, talagang para bang karwahing napakaganda, nakatayo. Ang aming pong kabayo, maliit na kabayo, pilay pa, at payat pa, at matanda pang kabayo, daming kalesa. Pagka po kayo ay sasakay doon, yun po yung tawagin kong isang uri ng kalesa na talagang magpapasuko ng buhay sa inyo. So, pagka po kayo sumakay doon, nung panahon yun, sasakay kayo doon, yung kabayo ko, ang kabayo namin pilay, ako po kalisero, kaya minsan yun, talagang hahawa ka ng matindi sa haligi, at yan ay talagang langit-ngito niya para magkakahiwa-hiwalay. Kaya kung may tao, mas gusto ng sakyan, yung mas matibay, at mas magandang kabayo kaysa sa kabayo namin. Ano po, narinig ko po yung mga pag-uuyam, pangutya. Pero gusto ko malaman ninyo, yung po nangungutyang yun, wala na ho, lupa na ho. Kami, nakatayo pa, nagpapasto pa, ayong kapatid, at purihin ng Panginoon. Ito dahil sa biyaya ng Panginoon. So, ang ibig sabihin dito, makita po natin yung babae na maraming tanong. Pero hindi po siya nakapag-debate, hindi po siya nagtanong, hindi po siya nag-rebelde, kakamot-kamot ang ulo. Siguro, hindi niya maintindihan yun. Pero siya matindi dito, ang kanya pong nalalaman mga kapatid na ito, galing ito sa Panginoon. Ito tinig ng Panginoon. Ang spokesman ng Panginoon ay itong si Elijah. Makikinig ako sapagkat ito ang tagapagsalita ng Panginoon. Kuminsan kami mga pastor, pag nangangaral, di maintindihan. Pagka sinasabi at nangangaral, nanginindigan tayo. May mga taong di naiintindihan. Pero tuloy pa rin kami. Bakit? Yun po ay trabaho. Alam niyo mga pastor, mensahero po yan.
At naalala ko po yung mga mensahero, pag nagpadala ng telegrama, palagay natin, nagpadala ka ng telegrama galing sa Maynila, no? O kaya galing nasa probinsya ka, at pagkatapos yung kapatid mo ay nasa Maynila, at magtitelegrama ka, sabi, ate, uwi ikaw, patay tatay. Kung makita nyo nagtitelegrama, ay, napakatindi nito. Baka himatayin itong ate nito. Babaguhin ko lang ito. Di ba? Halimbawa ang binago, ate, uwi ikaw. Ano pa yung dudugtong doon? Hindi yan sabihin patay tatay. Eh, halimbawa ang binago minsan. So, yung kapatid, talagang kampante. Nailibigan tatay, wala siya. Hindi siya umuwi sapagkat ang sabi, ate, huwag kang mag-aala, okay lang kami. Binago minsahe. Hindi totoo. Pagkatapos ng isang buwan, umuwi siya, hindi niya nalang patay. Ay, bakit hindi mo sinabi? Hindi. Ito ang aking minsahe. Ito ang aking ipindala sa telegrama. Ito ang ikopya ko. At kami po'y ganun. Tagapagdala kami ng minsahe. Pagka minsan ang minsahe namin, katulad ng Elijah, parang negatibo. Parang malayo-malayo sa positive mental attitude. Diyo. Ganyan po talaga ang salita ng Diyos. Eh. Ganyan ang pamaraan ng Diyos. Hindi po sa ngayon sa ating binabalak. Hindi yung sa binabalak ng Panginoon. At ang balak po yan, hindi niya pinapaliwanag. Kasi po yun ay Diyos. Hari yan, Diyos yan. Karapatan po niya maglihin ng gusto niyang ilihin. Karapatan po niya magsalita at ang ating lang karapatan niya makinig, intindihin at sumunod. Di ba? So, ano po nangyari sa Bible? Pagkatapos sa maraming tanong na yun, pagkatapos mo ng mga maraming nangyari, ano po nangyari dyan? Ano, nakita po natin ang babaeng ito ay sumunod. So, nakita po natin yan, yung unang-una, the observation of her faith. Inobserbahan po niya mabuti ang mga nangyari, pagliligtas ng Panginoon nakaraan. Number two, the oppositions, possible oppositions, yung maraming, yung sinabing parang salungat ito, sasabihin ko anong bintang-bintang sa atin. And then number three, nakita po natin doon, her obedience. Her obedience. Mamira, ano, talagang naging masunurin ang taong ito sa biyaya ng Panginoon. Naging obedient sa sinabi. So makita po ninyo, ang sabi ng Bible, ano, ang sabi ni Elijah, go! Manghiram ka ng mga walang lamang jars at huwag kang hihiram ng konti. Pagkatapos, dali nyo lahat sa inyong kwarto, isara ninyo ang inyong kwarto at ano po sabi doon? So, makikita po yung instruction ay napaka-linaw at napaka-liwanag at napaka-simple. Kung ating po titingnan, number one ay borrow empty vessel. Go muna, go, borrow empty vessels. Number three ay, pumasok ka, sarhan nyo ang pinto, kayo lang tatlo, dalawang anak mo tsaka ikaw. Pang-apat, yung langis na natitira, ibuhos mo yan dun sa walang lamang jar, walang lamang garapon. At pagkatapos mapuno, aalisin mo yan hanggang sa mapuno. No? At panlima, nangyari ang himala. Ginawa po niya, no, marami na, siguro sabi ng anak, pagod na po kami, mami. Tama na po ito, ang dami-dami, pati siguro mga anak, nagtataka, ano lang, gagawin ni mami ito. Nag-pray na lang tayo, pray natin si mami. Iba to. Ano, sa mga anak, hindi na rin nagtanong, eh, masunuri yung mga bata. Eh. Hindi katulad ng bata ngayon, pag iyong pinagawa ng isang bagay na salungat sa kanilang binabalak, nakong rebelde, pagkatalo yan, ay mga kabataan, pagka kayo nag-asig na rebelde sa nanay tatay niyo, aanihin ninyo. At pag aanihin niyo, mas matindi yan. Mas matindi yan. Ano? Ano mang iasig ninyo? Kung kayo nag-asig sa laman, mag-aani kayo ng kasiraan. Mabuti pa, mag-asig na kayo ng pag-ibig. At mag-aani kayo ng pag-umahal. Dito, nakita po natin, ang nangyari sa banal na kasulatan natin pong basahin ang sinabi dito, ay di nga sumunod yung babae. Ano po? At ang sabi dito, sa verse 5, so she went from him, Elisha, and shut the door behind her, and her sons who brought the vessels to her, and she poured it out. Ibinuhos yung pong isang maliit na garapon, ay binuhos sa mas malaking lagayan, ano, isa-isa. Number 1, sa verse 6, now it came to pass,
When the vessels were full, that she said to her son, bring me another. Nung marami na po na puno, nagtataka sila, isang garapo maliit, nakapuno halimbawa, palagay natin, nakapuno ng mga 20 garapong malalaki. Hindi nauubos. Hindi pa nagtataka, siguro anak talaga, hindi tumitigil ang tulong nito, sa ba't nanggagaling ito? Ang lalaki matanong ng dalawang anak, o nga, ano? Himala ito. Ang bait pala ng Panginoon, himala. O sige, buhatin ito, puno na ito. O yun man susunod, yun susunod, yun susunod. Hanggang sa huli, sabi, magdala pa kayo dito. Wala na ho, mami. Napuno na lahat. And sabi doon, napakatindi, the oil stopped. Tumigil po ang pag-agos ng langis. In other words, ang pagpapala ng Diyos, wala nang paglagyan, hindi pa tapos ang Diyos sa pagpapala sa inyo. Kaya lang po yan, tumitigil lang konti, eh, sapagat parang medyo tayo nalamig, di ba? Wala nang malagay dun eh. Baka yung kapunuan yan ay napuno ng kayabangan, naging hambog tayo, naging matigas tayo, naging tamad tayo, naging kampan tayo. Many times we enjoy the blessings and we forget our blessor, yung nagpala ay ang Diyos. So, ano nangyayari po, yung agos ng langis ay ating spiritual natin ng konti. No, yung agos ng katuwaan, yung agos ng kapayapaan, yung agos ng kalusugan, lahat ng ito, marami pang iba, parang tumigil. Bakit kaya ang gulo ng buhay mo yun? Bakit hindi katulad mo? Baka tumigil yun. Baka yung lagayan ay iba na ang napasok na laman. Pero makita po natin dito, ang babae ito'y tuwang-tuwa, ano ho? Nalutas ang kanyang problema. At nagbigay po siya ng testimony sa anong ginawa niya pagkatapos po noon sa verse 7. Then she came and told the man of God. And he said, go, sell the oil and pay your debt. You and your sons live on the rest. Ito po ang pinakamahirap dito. Ito po ang verse 7 na to. Yung magpatotoo, hindi mahirap eh. Kung minsan, nalangin ng pastor, nalangin yung tao, pinagpala, eh hindi na po malaman, hindi na po bumabalik. Ito po sa aming church, madalas yan, meron kami tinatawag na yung Heart Desire Sunday. Eh akin po itinatanong, meron ba kayong Heart Desire na sinagot ng Panginoon, bigyan ng testimony. At nagbibigay po ng testimony sa kabutihan ng Panginoon. Pero marami po, nandun niya ang pastor, nung bigat na bigat siya, talaga naman todong bigat, wala nang matakbon, ipinag-pray ng pastor, inangat ng Panginoon, pinagpala itong babae ito, binigyan ng trabaho ito ng lalaki ito, at pagkatapos, wala na. Nasaan? Pati yung ikapo, nakalimutan. Meron po isang prinsipyo dito, mga kapatid. So makita po ninyo, isang garapong maliit. Ang nakapalit siguro, palagay na natin, isang litro ang natira. At ang napalit naman, doon sa oil, sa bawat isa, ay meron 2 litro. 2 litro. At 2 po yan, palagay natin 20 vessels. 2 vessels ay 40 litros. Ang ibinigil niya 1 litro. Ang ipinalit ng Diyos, napakarami. Napakarami. Hanggang sa, sige pa, hindi pa tumitigil ang agos ng langis. Pero ang prinsipyo po nakita ko dito, yung babae ay hindi nagmadamot. Eh kung sinabi niya, nako, pagka ibubuso to, wala na tayong pangsaing. Para bang Kristiyanong, pagka ako magbibigay pa ng ikapo, nakatanggap pa yun ng 8,000, 5,000. Nakalimutan yung tithe. Eh pagka ako magbibigay pa sa may utang na nga ako eh. So, kakantasin natin, kukunin natin yung hindi atin. Sa Diyos yun eh. Kinuha natin ngayon, hindi natin ibinigay. Eh nakikita ko naman ng Panginoon. May lilihim ba natin yan? Kakausapin ng banal na Espiritu, hindi tayo makikinig. Eh, Panginoon, alaki po ng Panginoon kasi ganito. Eh, lahat ng katwiran, ay habang nangangatwiran tayo, lalo na sinasarahan, ang durungawan ng langit. Nasa iyo. Kung bubuksan mo yan, at ibibigyan mo, mananampalataya ka, nananampalataya po ito, babaeng ito eh. Ang sabi ng alagad, kumuha ka ng maraming lalagyang walang laman, ibuhos mo yung langis na titira. Eh, pwede sabihin ng babae, eh, Panginoon, sa litro na lang ito, eh, bubuhos ko. Eh, 20 litro po yung naroon. 4 na po litro. Pabira po ito. Wala nang ganun eh. Nang panatayan siya sa salita ng Diyos, nang panatayan siya sa panalangin, at salitaan tong kanyang propeta. At ayun, naghimala. Kaya po siguro, hindi makapaghiwala ang Diyos dahil ang pinakamalaking himalan dapat natin gawin
Yung bang kapos na tayo. Yung walang-wala na tayo. Nagbigay pa tayo. Sa ating pong church, ano ho? Pinag-aaralan natin, meron po siyang tumawag sa akin ng mga, Pastor, nasabi ko yung tungkol sa bigas, bibigay. Eh, sabi itong kapatid na ito, Pastor, magdudunay na itong tatlong sakong bigas. So, binigay naman ko rin ng Panginoon. Ang problema ko, pag may nito tatlong sako, eh, itong aming buwan, eh, mga 200 tao ito. Tatlong sako ito. Pero siguro ako, ito ay, ito din ang tawag na initial na bigay. Lord, ang problema po, gusto kong bigyan ng mga dilata ito, bigyan ko ng blessing. Saan po kami kukuha? Then, nabab na ako yan. Tumawag sa akin si Pastor Uwe. Sabi niya, Dad, meron ka bang bigas yan? Ako, meron. Pero tatatlong sako ito. Bakit? Eh, meron po magbibigay sa inyo ng 20 sako. Hindi ko na mabaksa ko yung aking cellphone. Ano na? Magbibigay po ng 2 sako. At magbibigay ng 18 boxes. 18 boxes ng sardinas. At kung buo sa box na isang daan ng isa. Kilala ko ba yung babae? Nagbigay, opo. Pero hindi po kami very close. Mas close sila ni Pastor Uwe. So sabi ng Panginoon, nakita ko na kang puso nun. Pero ang ginawa ko po doon, naghanda rin ako. Ngayon Lord, natapos na po. Ano bang gagawin natin Panginoon? So may nagbigay uli ng 12 sako. O 6 na sako. At pagkatapos yun, may nagbigay pa ng 5,000 pesos para sa mga sumusunod na supply. Nakita ba ninyo? Yung nagbigay sa ang 3 sako, ay meron pang natira. Ano ho? Ginamit na rin po ang konting pera namin. Konting pera ng aking manunggang. At iba pa. Yun po sinasabi ko eh. Ano ho? Pag sumunod tayo sa Panginoon, manampalataya lang tayo na pag tayo sumunod, hindi dahil tayo pagpapalain. Lord, susunod ako, kalok kapalain mo. Hindi po. Wala tayong karapatan ganun. Hindi obligasyon ng Diyos tayo pagpalain. Ginagawa lang yun dahil sa biyaya. Lord, sabi mo ito, aking ibibigay ito. Yung babaeng ito, sabi niya ng propeta, humayo ka, manghiram ka. Di ba? At ang propeta, ang babae, sumunod. Walang question. Walang pag-aalinlangan. At pinagpala siya ng Panginoon. Alam po ninyo, ang Diyos na ito, na pinaglilingkuran ni Elias, ano yung isa'yo, ay hindi po nagbabago. Hanggang ngayon, siya pa rin. Pwede kayo magtiwala sa Kanya. Kapag tapo yung Kanyang hinihingi, ay binigay ninyo, at hindi nyo kinaltas, hindi nyo kinuha, ay lalo po kayong pagpapalain ng ating Panginoon. Yan po ang prinsipyo dito. Ano ho? So, ating mong pinag-aralan ng babaeng ito, nakita natin, I'm telling you, yung bang kanyang overflowing blessing because of the observation of faith, the obedience of faith, and the possible obstacle was overcome and overflowing of blessing. Ano? So, ano naging bunga? Pinagpalang lubos. Pero meron ba pong isang bilin si Elias, pagkatapos magpatotoo siya, sabi di, kumagsan sa di praise the Lord. Okay, itong gawin mo, ipagbili mo yan. Lahat, ipagbili mo. At bayaran mong utang mo. So, ang prinsipyo yan ng banal na kasulatan, pag kayo'y pinagpala at may utang kayo, bayaran niyo. Nasa Bible po yan. Bayaran mong utang mo at kung may matira, dun kayo mabuhay. Eh, ang dami kong mga taong dumarating ngayon ito. Alam mo, Pastor, meron akong kapitbahay, nangako ng ganito, mabayaran to, ng ganito, meron akong kaibigan bishop, yan ang problema eh. Ano ho, papangakuan ng ganun, papangakuan ng ganito, pagdating ng ganun, wala. Ay sabi ko nga sa kanya, hayaan mo na. Nakita naman ng Panginoon, ang yayari naman sa akin at sa inyo yan, di ba? Pabayaan na lang natin, alam na Diyos ang gagawin sa mga taong yan. Pero, ang mahalaga ito sa atin, pag tayo pinagpala, maisip natin at meron tayong pinangakuan, bayaran natin yun. Sabi nga sa isang nakausap ko lagi,
Kung kayo merong income, ang mga permang dyan ay electricity, water, and food. Tatlo yan. Yan ang inyong pagtitipunan. Sapagkat kung wala kayong tubig, puputulang kayo. Malupit siya mga yan. Pag hindi ko nakakabayad ng kuryente, puputulang kayo. Ang tagal. No? So, unahin natin yan. Hindi lang yun, kung may maisa, paisa ng Panginoon, si pinagpala kayo, o nga pala, ano, o di, ibigay po ninyo ang kailangan ibigay. At ano, may matitira naman. At doon sa natira, mabuhay kayo doon. At ang ibig sabihin po ni Elias, kung gagawin mo yan, magpapatuloy ang agos ng pagpapala sa inyo. Napatunayan ng Diyos sa inyo. At ngayon pong oras sa ito, yun ang aking hamon sa inyo. Huwag po natin ipagkait ang hinihingi ng Panginoon. Hindi lang po pera. Yung puso natin. Yung paglilingkod natin. Atin po ibigay sa Panginoon. Napakabait po ng Diyos. Anyahan ko po kayo ngayon. Natingnan muli ang 2 Kings chapter 4 na ito. Bulay-bulayin po ninyo sa inyong pananalangin bilang isang pamilya ninyo. At makikita po ninyo ang kabutihan ng Diyos at ang kahalagahan ng pananampalataya. Tatlong partida po, partida yan. Ang Diyos na matapat, si Elias na nagpayo, at ang babaeng pananampalataya. At yung Diyos na nagpala dito, nagpapala sa atin. Kaya ako tayo buhay pa, malakas pa. Kaya nga ako tayo napupunan ng pangilangan, purihin ng Panginoon. Dito ba? Salamat sa Diyos. At magpapatuloy po siyang umagos ang pagpapala sa inyo. Purihin ng Panginoon. Pagpalaan naman kayo ng Panginoon at nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Marami tayong babatiin dito no, na nagpadala ng mga pakikinig sa atin. Maraming salamat po. Mag-pray ho muna tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa minsan ng iyong banal na salita. Salamat po sapagkat ang Diyos na ito na nagagawa ng himala ay naghahanap ng kanyang pagpapalain. Mga pusong handang sumunod. Mga pusong handang makinig. Mga pusong handang umunawa. At gabayan ng banal na Espiritu. Salamat po sapagkat sinabi mo, dakilang Panginoon, ang nagbibigay ng sagana ay mag-aani ng sagana. Ang nag-aasik ng bahagya, mag-aani ng bahagya. At ang pinakasagana doon ay hindi palakihan ng offering, hindi yung pusong nagbibigay. Yun ang tinitingnan mo, Panginoon. Ngayon, dakilang Diyos, at amin po mo nang ibigay ang aming buhay sa iyo, ang aming puso sa iyo, ang aming pasya ngayon. At kung meron po mga tao na rin kini ngayon, wala pang pagkaalam ng buhay na walang hanggan. O Diyos, sa pangalan ni Kristo Jesus, amin din namin. Ito mga tao ito ay magsisi ng kasalanan. Patatawarin mo naman sila. Buksan ang kanilang puso at tanggapin si Jesus Christ bilang sariling Panginoon at Diyos na tagapagligtas. At sa mga mananampalataya, alagaan mo sila, Panginoon. Ilayin mo sa anumang karamdaman. Ilayin mo sa anumang mga dalampasan, Panginoon, ay lumapit sa iyo ngayong gabi at magkakaroon sila ng kapayapaan at kapanatagan. Lord, ibigay mo po sa isang nagugulang kaisipan, in the name of Jesus, panalangin kong siya magkaroon ng kapayapaan at ang kaguluhan at depression na ginagawa ni Satanas, I'm binding them in the name of Jesus and commanding the spirit of depression, the spirit of fear to get out. Get out in the name of Jesus. Makuran mo kayo ng iba na nabigo. Hawakan mo kami, Panginoon. Sa gabing ito, bigyan mo kami ng mahinga. Salamat po sa lahat ng nakasama namin. Pagpalaan mo lahat ng nakinig, lahat ng nag-pray, at lahat ng suko ng buhay. Salamat po ng marami. Sa iyo po ang kapurihan. Kadakilaan, paghari, pagpakailan-kailanman. Ito kami dalangin sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus. Amen. Amen. Ako, dapat karami kong sumulat yung po ating dito, si Lihistiga, ating sekretary dito, ay talaga namang sumulat po. At ito po, si LC Acero, si Jack Carino, na taga Cruz Saligas, matindi doon sa Cruz Saligas. Pasaman ni Jarina and family, siyempre yung mga kaibigan natin, mga kapatiran natin sa Santa Maria, taga Higher Ground Baptist in Santa Maria, si Ate Beng, si Jovel Sirita, ating kasambahay dito, at mga si Pastor Rumel, kasama salamat Pastor, at saka sa inyong buong pamilya, salamat sa inyong panalangin. Evelyn Priya, sukin natin si Jeremy Pascual, sa ating Pastor, at may mga kasama nakinig.
si Pastor James Yebat, yan, yan, na, inuulan siguro kayo dyan. Dito po, sa dako namin, umuulan-ulan. Meron bagyong papasok, kaya kayo po mag-iingat, mga kapatid. Si Sister Remy Lee, Robert Lee, sa buong pamilya ng Lee, diyan sa dako po ng Putrero. Salamat po. Si Ate Asela, si BJ Abanes, doon sa San Francisco del Monte. Tama ba yun? At si Brother Chris Bilaro, Ate Pondicon, si mga pamilya po ng Tony at Romy, Romy, si Brian Tony San Juan, at si Ate Rose. Salamat po. Nora, pag-arihan ka sa napakaganda ng apartment po dyan. God bless you. Si Lomenjo Ecube, ating po mga manggagawa yan. Si Elsie Acero, si Myra Gabiana, yan po sa bahay niya, anim yata nakikinig dyan. Si Ate Eddie Santos, yan po sa ating choir directress dyan sa Malabon, si Geraldine Udango, pamilya po ng Udango, Gerald, at lahat ng rin nakikinig dyan sa inyong lugar na yan. Marian Diaz, Josie Lorilla, kasama ang kanyang buong pamilya, o sa Johnny Comiso, kasama maraming mga kaibigan dyan sa Hillcrest, Family Baptist Church, mula po sa doon sa malayong bayan ng sa mga lugar to, si Pastor Efren Mayongge, doon po sa dato ng Saripina. No, salamat po sa inyo. Ikumusta niyo kay Mayor Vito Onon diyan. Ayan po isang graduate ng PBS College of Bible at siya po ay dating mayor at kasama niya, ayoko na at naglingkod ko na lang sa Panginoon. Si Ate Vivian, Pastor Nimra diyan sa inyong bahay. Sa inyong bahay. Hindi po makalabas eh. Si Eloy Belina, ganoon po si Alain Di Lasso, mga engineer at architect natin, magkapatid, ano? Salamat po. Si Damasel Geneline, ano? Taganda Botas po ito. Salamat po sa inyo. Si May Aguis, Pandi Bulacan, yan, ano? Salamat po ng marami. Joseph Liao, Ate Linda Felipe. Naku, Ate Linda, pakisabi nga dyan, meron po po kang bigas na kukunin dito sa ating church. Kung mayroon po makakapunta riyan, bukas sa biyaya ng Panginoon. At si Brother Gabino Puntaron, the family, all family is there sa lugar na yan sa Tineheros. Johnny Tamparong, dyan sa Katmon, ang dami nakikinig sa anya na noon. No, so, dyan, Brother Johnny, sa kay Brother Jerry, dyan sa lugar na yan. Osias Guardiarino, maraming salamat po. Nagagaling po sa malayong Samar, Calbayog City Samar, Pastor Noli Martirez, and the whole family ng Martirez dyan. Thank you po. Si Sir Annie Vargas, sana po nakunan niyo ang iyong biyaya sa church. And si Ate si Dayan Santos, sa ating nurse sa Higher Ground Baptist Academy, at si Edmond, Ate Elena, si Pastor Lito, lagi dyan, yan po sa True Vine Baptist Church. Sa Muñoz, Muñoz sa Hulacan. Nelia Ikamina, maraming salamat at sa dunga ay makukunan yung blessing sa ating church. Ando si Pastor Mandy. Pastor June, diyan po sa dako ng Acacia. Mga kapatid at kaibigan niya sa Acacia, maraming salamat. Ito po isang dating estudyante na si Neil Abuna. Pasok po ito muli sa second, sa first semester ng Higher Ground Bible College. Diyan sa Hillcrest. Hillcrest Family Baptist Church. Si Ate Bing Raimundo, salamat po. Sir Padrillian, anak po ng ating nasirang pastor doon po sa Bagongon, Concepcion, Iloilo. Salamat po. Mrs. Silirasan, ako layo po ng lugar nito sa Kabangkalan. Ano? At saka si Shamil Puntaron sa Tanay First Baptist Church. Maraming maraming salamat po. Pamilya po ni Brother Regilion, yun po ating assistant chairman ng Board of Deacons, napakasipag po ng ating kapaso si Brother Ding Balingasa yan po sa Marilao. Si Anet Pico, grupo po ni Ate Anet, ako salamat po. Engineer Roy Caligdan, ako naghahanap po kami mahusay na engineer. Yan po si engineer, hindi lang mahusay, matsagaho at napakagaling. Salamat sa iyo, Engineer Roy, kay Doktora, salamat po sa inyong pakikinig. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Kumusta lang po niyo kay Harry. Mahal na mahal natin yung batang yan. Di ba? Malapit na magpasokan. At saka ganun din po kay Pastor Jerry Dalagit. Yan po sa Batasan Hills International Baptist Church. Ano ho? Salamat sa inyo.
meron po tayong kapatid na napakatiyaga po. Kahit na po medyo kahirapan maglakad, si Brother Edgar Alcantara. Kumusta ka, kapatid? Sana po mahusay kayo at kung kailangan po yung biyaya, punta lang kayo doon sa MIBC. Meron din tayong tagapakinig si Ranzo Rosario. Siguro, Rosario ito. Ano po, maraming salamat po. Si Miracle sa Anaheim, California. Ito ay kapatid dyan sa Porter Ranch. Dyan sa lugar na yan, maraming salamat po. Sa mga pakinig natin dyan sa dako ng Canada, maraming salamat po. Alam po nakikinig kayo. Maraming pa lugar. Sana ho meron pa tayong panahon natin basahin pa lalo isa-isa. No? Pero salamat po sa inyong nakasama namin at nakipagtsaga. Kung kayo po meron mga katanungan sakali, huwag po kayong mahiyang magtanong. Meron tayong address na tumatakbo dyan sa inyong screen. Pwede po kayong magtanong. Tumawag sa 8288-8274. At sa pong announcement to, ang ating pong Higher Ground Baptist Academy Foundation, ay meron na pong bukas na po ang ating paglilingkod sa mga magulang natin. Kung kayo po meron po tayong special class na kung tawagin na special education. Ano po, kayo may mga anak, may mga kakilalang SPED, makipagturo po kayo, makipag-usap po kayo dyan sa ating church. Tawag po kayo doon sa telephone sa 828-8274. Ano ba yun? 8288-1070, 8288-8274. Sorry po, talaga ano. Punta po kayo doon sa number 6, Maria Clara Street, Acacia, Malabon, ang ating pong eskwelahan. Ang pasukan po ay August 24, sabi ng Department of Education. So, binubuksan po natin para kayo magpa-reserve na. Baka po kayo mahuli dahil gusto mo namin tanggapin ang lahat. Eh, kung minsan po ay merong mga patakaran ang DepEd, ang bawat kwarto ay certain number of students lang. Ano po? Pero kayo po mga mauuna, meron na po nauna, nagpapa-register, ay magpa-register na po o kaya kayo po magpa-reserve na. Punta na po kayo doon, tumawag po kayo. Meron po tayong opisina Lunes hanggang Biyernes mula alas 8 hanggang alas 5. Meron po haharap sa inyo at tutulong sa inyo. Higher Ground Baptist Academy Foundation. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Isa pa pong eskwelahan natin, ang Higher Ground Bible College, yan din po sa Malabon. Sa Malabon International Baptist Church, number 6 Maria Clara Street, sa Acacia, Malabon. At saka dyan po sa Matimtiman Street, dyan po sa Teachers Village, ang Hillcrest, ang Higher Ground Bible College. Ito po ay, kung ito ay Hillcrest Extension. So, kung kayo po malapit sa mga lugar na yan, pakipag-alam po kayo at magpa-enroll kayo. Pinag-aaralan po natin maraming subject na nakakaligalig sa inyo. Makakatulong po ito sa inyo. So, maraming salamat po si Dumael Rosario Jenny Lee. Yan. Taga kung po ito, taga Nabotas. Salamat. Pastor Vic at Jenny, maraming salamat sa mga pakikinig. At abangan po ninyo bukas ng alas 10. Meron po ulit tayo dyan sa We Preach One na pinamunan po ni Pastor Ruel. May mga interviewin po yan ng mga tao in the workplace, ano ho? Anong nangyayari? Ano mga nai-influence ng Panginoon yung mga nasa workplace yan? Nalala po yung mga kasamahan dyan. So, again, marami pa tayong pag-uusapan sana, pero humabol po si Joseph Chavez Liao. Maraming salamat po. Yung polisyoner natin taga Texas, nakalimutan ko po pangalan. Hindi binigay sa atin yung pangalan, pero isa pong nagbigay po ng blessing para sa ating mga tutulungang mga mahirap na ating mga members. Ano po? Pastor Sandro, ako talaga, ito pong ating napakatapat na tagapakinig dyan sa Bulacan. Ang ganda ng garden mo, kapatid. Pagka naalis sa lockdown, pwede bang dala mo kami ng gulay dito sa ating church? Ano? Ako'y naiingit sa iyo. Ang dami at ang laki ng taniman mo dyan sa lugar ninyo sa Bulacan. Maraming salamat sa pakinig mo. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At ito po ang iyong lingkod, Pastor Pio Esitica, ay nagpapaalam sa inyong lahat. Pagpalain naman kayo ng ating Panginoon, kayo po'y manalangin bago matulog at pagkagisingin ng pasalamat sa ating Panginoon. Thank you po!
God bless you all.